kanya mo ba? Kasi I'm really a follower of TG to ba? Okay. Ay, gihambal ko na. Kasi sino siya? Oh my God. Okay, sige lang. Your line is, Mutya, mahal na mahal kita. 1, 2, 3, and go. Sige. Okay naman, for the play naman. Okay, kasi baka magustuhan ka niya, okay? Mutya, mahal na mahal kita. Hindi ko kaya. Kaya mo na. Go. Mutya. Alam mo. Thank you very much. That's our male number 2. Okay, this is number 7. Say the line. Mutya, mahal na mahal kita. Mutya. Mahal na mahal kita. Mukhang di siya sure mo niya. That's number 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, or 7? 6 po. Pero ikaw ang ipipresent ko muna pagtanggal, ikaw ang nakatayo sa harap niya. Sige lang muna. Alright, ladies and gentlemen, eto napili mo na si number 6. Mutya, talagang 5 taon. Ano? 5 taon. May pasabi ka pa, 5 taon. O sige, final answer number 6. Tayo ka, Mamutya. Tatanggalin mo. Dali lang, hindi ka magdali. Holding hands. This is your number 6. And go. Buksan na natin. Buksan na po, buksan na ho. Tanggalin mo na yung ano, yung... Oh, congratulations! Dali lang, oh. Oh. Ano? Hindi yan yung boses niya. Sige, sabihin mo ba yung Mutya? Guwapa ka mag-yaro bastos. Thank you, TJ. Joke lang naman. It's not actually TG, it's number 6. Thank you so much, TG. Guwapa ka lang, bastos ka lang. Ay, kasadya sa atin. Wala mong salamat. Ikaw na, sir. Ayan. Congratulations. Alam na